Hello mga kaaswang, shoutout po muli tayo bago mag-umpisa. Shoutout po kay Maria Gina Cabaluna ng Cebu City. Shoutout po kay Dimlon Tayaw from La Carlota, Negros Occidental. Shoutout po kay John Kevin Angelo Bartolome. At pinapa-shoutout din niya ang Bartolome family ng Aklan at sa kanyang asawa na si Annalyn Gregorio. Shoutout po sa iyo ma'am. Shoutout din kay Sherin Love ng Dubai. At shoutout din kay Ella Fernando na solid na tagapakinig natin ng Taguig City. Shoutout po sa iyo ma'am. At yun lang po at mag-umpisa na tayo. Ang taong bisyesto sa Ingles ay leap year. Ibig sabihin ay taon ng paglundag o taon ng pag-igtad. Ito ang taon na naglalaman ng karagdagang araw o buwan upang makahabol sa pangkalendaryong taon na kasabay ng isang astronomical o panapanahong taon. Hindi umuulit ang tumpak na bilang ng mga araw sa mga pangyayari sa panahon at astronomiya. Dahil dito, ang isang kalendaryo na may parehong bilang na mga araw sa bawat taon ay aanod palayo sa aktwal na pangyayari na sinusundan nito. Na itatama ito sa pamamagitan ng paminsang-minsang pagpasok ng isang karagdagang araw o sa taon. Pebrero 29 ang araw na ito at ito ang araw ng aking kapanganakan. Ang leap year ay mamamataan sa kalendaryo kada 4 na taon ang makalipas. At sa leap year mismo, tumatak ang pinakamalagim na trahedya ng aming buhay. Circus. Itago niyo po akong si Leplep. Palayaw ng mga magulang ko sa akin. Leap year kasi ako nung lumabas. Kaya madalang akong magkaroon ng kaarawan. Dahil 1992, araw ng Sabado noon, nagkataon na sahod ng papa at araw iyon ng pang-16 na kaarawan ko. Kaya nabilhan ako ng cake at 2 lechon na manok. Sobrang saya ko noon kahit na ganoon lamang ang aming handa. Sa hirap naman ng buhay namin, sinong mag-aakala na mairaos pa rin ang aking kaarawan. 5 pa naman kaming magkapatid at ako ang panganay. Kaya hindi na ako umaasa pa na may handaan. Ang sorpresang iyon ang hindi ko kailanman makalimutan. Dahil iyon din ang araw kung kailan sinalanta kami ng aswang at nabiktima nito ang aming bunsong kapatid na magdadalawang taon pa lamang noon. Hindi pa naman masyadong gabi nang mangyari iyon. Mga 9:00 yata ng gabi. Ang kaso nga lang, wala pang kuryente sa aming lugar noong araw. Liblib na kasi iyon at hindi pa masyadong matao at malayo-layo rin sa kabihasnan. Konduktor lang ng bus noon ang aking ama habang ang ina ko ay nasa bahay lang nag-aalaga ng iba ko pang kapatid. Ako naman, paminsan-minsan ay nagsa-sideline sa paglalabada sa aking mga teacher. Kahit paano ay nakakatulong pa rin sa aking mga magulang sa mga gastusin. Kabilugan rin noon ang buwan. Matapos ng hapunan ay mag-isang uminom ang tatay ng binili niyang alak. Hindi rin kasi mabarkada ang tatay. Kung magbibisyo man siya gaya ng alak, bibihira lang at hindi lumalabas ng bahay. Kaya hindi na i-stress ang inay. Bagkos, napakaswerte niya sa tatay. Lasing na sa alak ang ama ko noon at ang inay naman ay nakatulog na sa sobrang puyat sa buong araw na pag-aalaga ng aking mga kapatid. Lalo na at tambak ang kanyang nilabahan dahil 1 linggo kami kung maglalabada para tipid sa sabon at tubig.
Mahimbing na silang lahat sa pagkakatulog noon, kaya tanging ako lang ang saksi ng pangyayaring iyon. Ang aming pintuan ay yari lamang sa pinagtagpi-tagping lumang sako ng bigas. Pero palagi naman talaga iyong walang harang. Wala din namang magnanakaw sa aming baryo. At lalong wala silang mananakaw sa amin. Dahil wala naman kaming importanteng gamit. Pero hindi pala dapat basta-basta maging kampante o AC lang. Dahil higit sa mga gamit ay ang kaisa-isahang buhay na taglay natin. Ito lang ang regalo ng Diyos na dapat nating pahahalagahan. Dahil hindi natin alam kung anong posibleng mangyari sa susunod pang mga oras, araw man o buwan. Iyak ng iyak noon ang bunso habang ang huni ng wakwak sa labas ay sobrang agresibo rin. Marami talagang tiktik at wakwak sa aming baryo noon. Pero nasanay naman na kami dahil dumadaan lamang iyon sa bubungan ng aming bahay. O di kaya sa likod bahay o sa silong. Pero hindi naman namimirwisyo, kaya hinahayaan na lamang namin na para bang wala kaming naririnig. Mawawala rin naman ito kalaunan, pero iba noon. Ramdam ko na paikot-ikot lang talaga ito ng bahay. Nakaramdam na ako ng takot dahil hindi man lang magising ang inay sa iyak ng bunso o maging ingay ng aswang sa labas ng bahay. Maging ang ama ay ganoon din, sobrang himbing ng pagkakatulog ng mga ito. Nay, tay, gising po kayo, si bunso umiiyak. Sigaw ko sa mga ito. Pero walang imek at walang nagising. Kahit ang iba ko pang kapatid ay mahimbing rin ang pagkakatulog. Lalong naging agresibo ang wakwak sa labas ng bahay. Ilang sandali pa ay bigla na lang naging mahina ang boses nito. Inakala ko na papalayo na ito kasi nga pahina ng pahina ang boses. Naging kalmado na ako noon. Medyo tumahan na rin ang iyak ang bunso. Siguro, bumalik na lamang ito sa pagtulog. Pero nagulat ako nang biglang may bumukas sa pintuan ng bahay. Isang nilalang na bilog ang mga mata at nagbabaga. Maitim ang buong katawan dahil sa mga mahahabang balbas. Maging ang biyuti nitong mahaba ay sobrang kapal at itim. Nanginginig ako sa takot. Hindi ako nakagalaw. Lalong hindi ko maibuka ang aking bunganga. Biglang tumigas ang buo kong katawan. Tanging ang mga luha ko lang ang kusang lumalabas sa aking mga mata at hindi mapipigilan. Ang laki ng katawan nito. Alam ko na lalaking aswang ito. At hindi pamilyar ang figura ng katawan nito. Kaya masasabi kong dayo lamang siya sa aming lugar. Maaaninag ko pa rin kasi kahit pangangatawan niya dahil sa sikat ng buwan. Sa akin ito nakatingin pero sa kinaroroonan ng nanay at bunso ang kanyang direksyon. Nakangisi lamang ito habang naglalaway. Ang tinig nito ay parang hilik ng baboy na natutulog. May bit-bit itong bagay na hindi ko maklarify kung ano iyon. Inilagay niya iyon sa tabi ng inay. Matapos iyang mailapag, binuhat na agad nito si bunso. Kaya gusto kong tumili. Gusto kong maagaw mula sa kanyang mga kamay ang aking bunsong kapatid. Pero paano ko naman iyon magawa? Kahit kanang kamay ko ay hindi ko maigalaw. Umiiyak na lamang ako ng umiiyak hanggang sa lumabas na ang tinig ko. Maririnig ko na rin ang sarili kong hikbi. At iyon ang nagpagising sa inay at ama. Niyugyug ako nito at sinabi na binabangungot raw ako. Umiling ako at sinabing hindi ako nananaginip. Itinuro ko sa kanila ang kinaroroonan ni bunso. Sinabi ko na wala roon si bunso at kinuha ng aswang.
Mabilis namang tumayo ang ama para magsindi ng ilaw. Ngumiti pa ito sabay sabi na, "Ay nako, ikaw talaga anak. Panaginip mo tinutuhanan mo agad. Ayan si Bunso oh." Wika nito. Sabay turo sa batang nakatagilid. Parang si Bunso nga iyon. Mabilis akong gumapang palapit dito. Hindi talaga kasi ako nagkakamali. Binitbit ng halimaw ang katawan ni Bunso. Hinimas-himas ko ang katawan niyon. Pinisil ang mga paa at kamay. Nanginginig ako nang makumpirma. Wala na itong hininga. Hindi iyon si Bunso sa isip ko. At hindi iyon panaginip. Totoo ang nakita ko. Ako rin anak eh. Binabangungot ako na sobrang iyak din ni Bunso. Tapos iyong wakwak palibot-libot sa ating bahay. Wika pa noon ng nanay. Talagang hindi. Hindi ako maaaring magkamali. Nakita ko sa dalawang mata ko mismo. Pinatihaya ko na ang bata na nasa harap ko. Napasigaw na ako nang makumpirma na wala na itong hininga. At ang lagim ng mga labi nito at kamay, maging ang mga paa nito ay ganoon din. Nakita ko ang pagkagulat ng inay at itay. Bakit biglang naging ganoon? Wala namang sakit si Bunso. Sobrang saya nga rin nito habang kumakain ng cake. Umiiyak na sampit ni Papa habang kinakanlong ang katawan ni Bunso na wala ng buhay. Ipinaliwanag ko sa kanila ni inay ang lahat. Tila ayaw pa akong paniwalaan ng mga ito. Paano naman daw nadala kong kita naman naming nasa harapan lang namin ang Bunso? Ako man ay nagtataka. Paano nga ba niya nadala ang Bunso kung narito lang naman pala ito? Pero kita ko nang buhatin niya kanina ang bata. Umiiyak din nga iyon. Gusto ko nga sanang agawin, pero paano? Nasa ilalim ako ng sumpa malamang ng aswang. Sinisisi ko pa noon ang aking sarili. Bakit hindi ako humingi ng tulong sa Panginoon? Sana nagdasal ako para malabanan ko man lang kahit sa panalangin ang aswang na iyon. Pero huli na ang lahat. Wala na si Bunso. Pakanadaganan mo, asawa ko. Ba't hindi mo man lang naramdaman? Tila may paninisi pa sa tinig ng ama. Hindi tay. Iyong aswang nga, na aswang si Bunso. Depensa ko para kay inay. Aswang? Aswang? Walang aswang. Hindi totoo ang mga iyan. Talagang napakapabaya ng iyong ina. Naiinis na sagot ng tatay. Tila umaakyat na rin ang dugo ni inay sa kanyang ulo nang marinig iyon. Ako? Pabayang ina? Bakit asawa ko? Sino ang mag-isang nag-aalaga at nagpalaki sa mga anak natin? Ikaw ba? Hindi. Ako lang ang mag-isa ang nag-aalaga at gumagawa ng gawaing bahay. Ni minsan ba? Sinusumbat ko iyan sa'yo. Kung makapanisi ka naman, uuwi ka nga lang rito isang araw sa isang linggo. Matutulog ka rin lang naman. O di kaya ay maglasing. Hindi ka naman tumutulong sa akin sa mga gawain na. Mahabang litanya ng inay na nanunumbat at puno ng hinanakit. Natigilan rin ang ama. Kahit minsan ay hindi ko sila nakitang nag-aaway. Talagang noon pa lang. Kinabukasan, mabilis na lumaganap sa aming lugar ang pagkamatay ni Bunso. Hati ang paniniwala ng mga tao. Mayroong naniniwala sa akin. Mayroon din namang wala at nang uuyam. Pero kahit paano, tumulong rin naman ang mga ito sa aming mga gastusin. Nag-ambag-ambagan ang mga ito para sa pampagawa ng kabaong. Hanggang sa nakarating sa amin ang balita na mayroon din daw sa kabilang baryo ang sinalakay ng aswang. Buntis ito at wala na ang bata sa sinapupunan.
Maging ang mga lamang loob daw, maging ang mga lamang loob daw nito ay naggalat. Mag-isa lang daw kasi ito sa bahay dahil ang asawa ay nagtatrabahong construction worker sa Maynila. Unang pagbubuntis din daw ito. Ang malala pa ay itinakwil daw ito ng mga magulang dahil mas pinili raw nito ang lalaki kaysa sa mga pamilya ng mga ito. Nakaramdam pa kami noon ng pagkahabag para sa parehong biktima. Siguro, oras na mabalitaan ito ng kanyang mga magulang. Kahit paano, ay magsisisi rin ang mga iyon. Dahil kung hindi nila itinakwil ay, di sana buhay pa ito hanggang ngayon. At kasama nila sa bahay. Pero ganoon na yata talaga dito sa mundo. Nasa huli talaga ang pagsisisi. Doon na alarma ang mga tao. Naniniwala na sila na may gumagala nga na aswang sa aming lugar. Kaya naniniwala ang tatay at nanay na talagang ang naaswang ang bunso. May nakapagsabi na padaanin daw sa bintana ang bangkay. Malalaman raw kung pinalitan ng katawan ng saging ang aking kapatid. Nagulat talaga kaming lahat sa nasaksihan. Ilang beses pa akong kumarap, pero hindi talaga nagbabago iyon. Naging isang maliit na katawan ng saging ang aming bunso nung idinaan ito sa may bintana. Halos mabaliw ang aming ina sa nangyari. Lagi niya rin sinisisi ang kanyang sarili. Kung hindi raw siya natulog ng mahimbing, idi sana naprotektahan niya si bunso. Pero palagi namin siyang sinasabihan na walang may alam na ganoon ang magiging kaganapan. Dumaan pa ang mga araw. Isang pamilya na napabalitang bagong lipat galing Antique, ang sabi ay pamilyang aswang. Nahuli daw kasi minsan ang ina ng tahanan na nakatuwad. Katanghali ang tapat daw iyon at papauwi ang aming kapitbahay ng mga 50 metro ang distansya mula sa amin. Dahil doon ay nagmistulang mga tanod ang lahat ng mga lalaki sa aming baryo. Lagi na itong nagpapatrolya tuwing gabi upang matyagan ang pamilya ni Mang Tinok. Ang sinasabing padre de pamilya ng mga aswang na galing Antique. Kabilugan ng buwan, pinaniniwalaang sa ganito lumalabas upang manalanta ang mga aswang. Nagtipon-tipon ang mga kalalakihan sa baryo. May asawa man o binata, desidido ang mga ito na puksain ang aswang na laging naghahasik ng lagim sa aming baryo o maging sa kalapit naming lugar. Mula sa di kalayuan ng bahay ng mga aswang, nagmatsyag ang mga kalalakihan. Bit-bit ng mga iyon ang pangontra sa kanilang lakas na tulad ng buntot page at langis, maging ang asinat, pinatulis na bagakay. Hindi nga sila nagkamali ng gabing iyon. 5 nagsilakihang paniki ang lumipad galing sa kanilang bakuran. Kasing laki iyon ng tao. At ang hahaba ng mga pakpak. Mapuputi ang mga pakpak nito, ngunit ang huni ay parang sa paos na uwak. Isa agad sa kanila ang nasundan ng mga kalalakihan. Papunta iyon sa bahay ng aming kabaryo na buntes. Mabilis nagsitakbuhan ang grupo upang maharang ang planong pananalasa ng aswang. Napansin kaagad sila nito, kaya sinugod sila isa-isa ng nilalang. Pinaghahampas sila ng mga pakpak at kinalmot ng mahahabang kuko. Pero porsigido ang mga ito na magapi ang halimaw. Kaya naman buong lakas ding nakikipagbuno ang mga ito sa aswang. Nang maramdaman ng aswang na hindi niya kakayanin ang lakas ng mga kalalakihan, naghahanap ito ng paraan para makatakas.
Itataas na sana nito ang kanyang lipad nang bigla siyang tusukin ng pinatulis na bagakay sa kanyang bandang puwetan. Naghuhumiyaw ito sa sakit. Galit na galit rin ito habang sumisigaw. Doon na siya unti-unting nanghina. Lalo pa ay ang matulis na parting iyon ang pinahira ng langis na dinasalan sa salitang Latin. Unti-unting nanghina ang matanda kaya bumagsak ito sa lupa. Akmang pupugutan na siya ng ulo nang bigla itong sumigaw. "Huwag! Parang awa mo na!" Pagsusumamo nito, sabay balik sa totoong katauhan. Hindi na nagulat ang lahat nang bigla itong naging anyo ng matandang si Tinok. Nakasobsob ang mukha nito sa tuhod habang ang mga kamay ay nakayakap sa mga ito. Marahil nahihiya ito dahil sa aktwal siyang nahuli na ganoong anyo. "Maawa kayo, huwag niyo akong patayin," pakiusap nito sa karamihan. "Nagpuyat kami para mahuli ang halimaw sa aming lugar. Ngayon, maaawa lang kami. Tapos patatakasin ka namin, ganoon ba?" Tanong ng isa sa pangkat. "Abay, hindi pwede. Hindi nga kayo naawa sa pamilya mo nang patayin niyo ang mga walang kamuang-muang na mga bata dito sa baryo, maging ang mga buntis." Sigaw rin ng isa. "Tama, pati ang anak ko pinatay mong hayop ka. Kaya hindi ako maaawa sa iyo. Ako mismo ang papatay sa iyo." Galit na wika ng itay. Kahit umiiyak na noon ang matanda ay walang tigil siyang pinagkaisahan ng mga kalalakihan. Iniwan lamang siya nang makitang wala na itong buhay. Mas lalong naging maingat ang lahat. Alam ng mga ito na maghihiganti ang mga aswang, kaya maging si tatay ay nabahala. Dahil sa nangyari ay lumipat na lamang kami sa lugar ng mga magulang ni inay. Doon kami pansamantalang nakitira hanggang sa nakapagtapos ako ng aking pag-aaral. Lumuwas ako ng syudad para makapagtrabaho. Dahil sa graduate lang ako ng sekundarya, taga-alaga lamang ng bata ang aking trabaho. Okay na rin iyon. Kahit paano, buwan-buwan rin akong nakakapagpadala sa inay ng aking sahod. Nabalitaan ng tatay na wala na ang pamilya ng mga aswang sa aming baryo. Kaya napagdesisyonan nila ng inay na bumalik na ng bahay. Naging maayos na ulit ang lahat. Wala nang kinatatakutan pa pagsapit ng gabi. Simula noon, lagi nang mapagmatsyag ang mga taga-baryo, lalo na sa mga bagong lipat o mga dayo. Mahirap na kasi ang magbigay ng kumpiyansa sa mga ito. Maging ang tiwala ng mga taga-roon sa mga dayo ay nalamata na rin. At hanggang dito na lang po. Salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Leplep ng Iloilo.